Hello guys! Good morning! Eto, tanggalin natin ang ating mga muta bago tayo magrampa-rampa sa silong. Magpakain tayo ng pato at saka manok guys. Dito si Sherwin natulog sa kwarto ni Lola. Tapos ako doon sa kawayan. Kiss ko sa bata, be. Agoy. Mamahog na tayo ng pato at saka manok. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Eto, umagang kay ganda. Maliwanag na maliwanag ang panahon. Lagay muna natin dito. Ayan.
Ayan, tapos na tayo. Nagpakain ng mga pato at manok. Ngayon, magawa-gawa tayo kung anong gagawin natin. Tapos dito, tingnan natin kung napusa na batanan. Kuruk! Kuruk! Tik, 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 tik. Ayaw kong tusika. Tuhikon kay kunimon na. Be? Ala. Okay. Ay, mapanuhik. Na. Upo man siguro yung nakankantanan. Tik, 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 tik. Ayaw kong tuhikatik ha. Goy. Ay, murag nakankan na tanan, Jin. Ha? Agung-unga na sila? De? Sige, ato rin kanon. Tingnan natin kung may bugok ba. Eto guys, ato na ang kankanon ang mga piso. Ang panusik! Ala. Tingnan ninyo ang mga sisi. Ayan. 2, 4, 6, 7, 8. Hala. Wadi na po sa tanan, Jin. Nakahulog-hulog yan ni Dani. 2, 4, 6, 8, 9. Hala na, siguro ni siya bugok isa. Ah, may bugok isa guys. Eto bugok oh. Ayan, kaya pala. Eto, kankanin na natin ito. Ayan, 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 ayan. Gagmay kaayo no? Wala na natin, 80 sa naang ina yan. Ha? 80 sa ina yan. Hitan sa siya? Yellow tanan lagi. Ayan, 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 ayan. 2, 4, 6, 8, 9. Naana po tay. Piso. Ayan, paramihin natin ng paramihin ito guys. Para makakain tayo ng halang-halang na manok. Bisayang manok. Isa na kabuk-bugok. Napulo din ka na ah. Kuha nakabuok. 10. Pilay na hulog sa imong nakita dyan? Isa. 12. 14 din ni kabuok di ay. Kaya ang itlog gabi daan dito sa Esperanza kuan 8. Dagan siguro sa itlog yung jud. Eto natali na. Hindi natin ito palabasin para dili ni siya madagitan sa banog. Kay sayang na sayang guys. Tapos kayong dalawa, dyan lang kayong dalawa kasi isog kaayo mo. Ha? Isog kayo mo, gagmay ra ba kaayo? Ayan guys, kinulong ko itong dalawa kasi ang mga pato, ang mga piso na gagmay, ilahang syapulaan. Kaya dyan lang muna yan. Kasi puro laki yan. Puro lalaki yan. Kaya dyan lang yan sila. Ayan. Binigay yan sa akin ni Madam Tucci and Sir Joel Consulta. Eto guys, magatas tayo para masustansya, charot, sustansyado ang ating katawan. Charot, ang trabaho natin dito sa bukid, pabalik-balik lang. Kaya, eto, laban lang tayo ng laban. Marami na akong pato, tapos mayroon din bagong sisiw. 10 pala yun guys, kasi may isa pa doon. Itlog siya, unya, ginuog ko, nagtingog-tingog man akong gipanitan. To akong giabay dadto. 10 nakabuok siya ang piso. Tapos, ang katong isa ka inayan, nagkuan na pud siya, ng itlog. Akong gi-check datong ni aging adlaw, kuan kabuok. 7.
So, naapa nagawas pa naman ang kuan. Inayan. So, madugangan pa jud to siya. Tapos may balot isa. Ayun, tinungtong ko ang isang balot kung mahimuan pa ba siya. Nakarelate mo anang pag naay balot sa una, mag-ingon inyong mama o papa nga bawal magkaon sa balot ang mga bata kay mabugok. Nakarelate mo ana. Tapos si mama at saka si Sherwin pumunta doon kay GR. Doon sa kanila ni Inkumiloy kasi kinuha ang mga basyo. Isang case na litro tapos isang case na red horse. Ito pinawisan ako guys. Yung mga alaga ko. Marami na akong alaga dito kaya kailangan makafocus ako dito sa bukid na.